Mayong hapon mga kandos, sa mga itong programa, Music Katawa, Musika o Katawa, Gihiusa. Karoon natin na po ng amiga to doon mga kandos ha. Kahit sila po yung programa sa OPM. Yan na. Si madam mo na ating ko rin pakita kaya katubangan di mo na makita. Usa kay nas tubangan di pakita. Thank you rin pakita ni Madam Ribo nga ngiro niya dili ni si makalula iskaron kay ko man ni OPM man ni Madam. Oh. May hapon dia Madam, may hapon Madam. May hapon sa row. Basta to minig OPM Madam? OPM, original Filipino music. Murag di man na mao Madam. Ay, nasa tingnan sa iya ba? Di mao ng OPM minig Madam, dili kay sa to? Original Filipino music. Ang meaning sa OPM, OPM, upaw, pero mapagmahal. Yo dali ni Mr. Ronnie start. Yung live meaning ang OPM. Napoy lain Madam, meaning OPM. Sama. OPM, pero matinod-ano na. Ako wala ako. OPM. OPM sa Madam, sa OPM. Sa Madam. Sa Madam. Ugma pohon. Ogma pohon. Ungguira. Ang ganda. Okay, sige. Oh. OPM. Oh. Utang. Ay pasti marong spelling ng utang Madam na may pagkara ko among murag langita na pagkalambahin na. Ay, wala. Uga na. Ay, uga, pero Agad sa among ibutang meaning ng OPM sa meaning ang Madam Ribo nga gira ang OPM uga na pero uga pero mahumot. Uga pero mala. Uga na pero mala. Kasi may OPM Madam sa OPM sa mag-uuma. OPM sa mag-uuma? Kuan OPM sa mag-uuma. Kanang gitawag og OB, mais, gabi. OB sa kuan mo OBP, OB, pitsay, mais. OB pitsay mais. OB pitsay mais. OPM sa biyahidor. Biyahidor sa mo Ma'am. Kanang unya plate. Ya plate. O unahan. Unya plate unahan. OPM. OPM sa mga maestra, OPM sa mga maestra. Pasahan. OPM sa mga maestra sa man. Ugma, puhon, meeting. Okay, timbaya lang Madam, timbaya. Di mo timbaya si Madam, di mo ni magpakuan. Di siya pakita niya nga. Ang iyang nga kaniya bang kaniyang ipon, di pagawas niyang ipon. Mamila ko kay klaro na kan pa. Okay, klaro ako klaro ng pangag man ako. Okay, dawat man akong pagkapangag. Gamay na lang nabili sa ako. Ay daon siya. Ay, daon siya. Wa pa, UPM din mo ay. Wala UPM siska. Ay, magkano sa atange sa Madam Ribo nga gira sa OPM. Sige Madam, OPM. OPM. Musunod na.